subscribe. Obi! Purple Obi! There's purple Obi! Obi! So, meron tayo ditong ubi. Ayan. So, ito ay more than 2 kilo. So, pag ito ay nilaga natin at tinanggal natin ang kanyang balat, magiging 2 kilo na lang po yung ating ubi. So, tara, samahan nyo kami. Dahil lulutuin na natin yung ating si ubi. Kukuha lang ako ng aking gloves para balutin natin ang ating kamay Gloves? para hindi po magkaroon ng kulay purple yung ating mga daliri. Grabs? Yes. The plastic grabs? Yes, plastic For gloves. the hand right there. Yes. Like the same for the hand for you. Yes, There you baby. go, mommy. Thank you. Yes, good, mommy. Kukunin ko ang aking kutsilyo at maghihiwa na tayo sa ating ubi. Obi! It's purple and pink, mommy. Ayan. Kita nyo ang ating ubi? And it's giant. Like this pink one and the purple one. So, itong ubi ko ay hinugasan ko na siya. Pagkatapos ko siyang mahiwa, ay diretso natin sa ating pressure cooker. Kasi kung lutuin natin to sa normal na kaserola, ay matatagalan tayo. Look at this. There are two ones. Nahiwa na natin yung ating Obi! Kukunin ko lang yung pressure cooker natin. Yeah! Ready na. Okay, so ngayon ay ilalagay na natin yung ating mga ubi diyan. Ilubog lang natin mga ito. Amira, can you put the water? Okay. So ngayon ay maglalagay na tayo ng tubig natin. Patatakpan lang natin ito. So ngayon ay susindihan ko lang yung aking apoy. So nilagay ko lang siya sa medium heat. Once po siya ay sumipol na, mag-a-alarm lang tayo ng 15 to 20 minutes. So ayan, dahil sumipol na yung ating paglaga ng pressure cooker natin, 15 to 20 minutes, pwede natin patayin yung ating apoy. Okay, so ngayon ay naka 20 minutes na ako. Pwede ko nang patayin yung aking apoy. Bubuksan lang natin ito. Iangat lang natin ito. Taas niya. Napasingon na natin ito. Wala na po siyang ingay. Pwede na natin i-open. Wow, wow. So, ayan, tinanggal ko na yung tubig dito. So, ililipat na natin ang ating tubig. Ayan, para mag-drain din siya. At papalamigan mo natin ito ng mga 10 o 15 minuto. Tsaka natin ito babalatan. Kasi pag binalatan natin siya ngayon, mainit po mapapaso tayo. So, kailangan mga 15 to 20 minutes muna. Kailangan hindi siya mainit pag binabalatan natin, di ba? Para hindi tayo mapapaso. So, ayan, pagkatapos ng 10 minuto, yung ating ubi ay hindi na po siya mainit. So, pwede na natin itong balatan. Huwag namang super balat. So, kailangan tuklapin lang natin konti. Pero huwag nating tanggalin yung kanyang kulay. Ihiwain lang natin ito dahil ilalagay natin siya sa ating, kung wala kayong food processor, pwede naman kayong gumamit ng ating panggadgad para mapino po yung ating ubi. So ngayon, yan, ganyan lang kalalaki. So ayan, hiwain lang natin siya ng ganyan hanggang sa matapos tayo. So ayan na guys, hinihiwa-hiwa ko na lahat kasi ilalagay nga natin dito sa ating food processor. Food processor. So ayan, ilalagay natin si ubi natin. Okay, pan lang natin. So, ayan, hindi na po ako gumamit ng gloves ngayon mula nung binalatan ko siya kasi hindi naman siya masyadong dumikit sa aking kamay. Game na kayo? Game na kami. So, ayan, naggiling-giling na siya. So, ililipat lang natin siya dito. Kuha ko ng aking sandok. So, ayan na guys. So, mga 2 kilo ito, yung ubi natin. So, kailangan natin ng malaking kawali. Yan ang pinakauna dahil dapat mahaba ang inyong pasensya dahil ito po ay matagal po nating gagawin. Simula na ilagay natin yung ating ubi. Hindi natin tatanggalin ang ating kamay sa paghahalo. Pangpalaki ng braso. So, kailangan malalaki ang mga braso ninyo dahil kailangan halo ng halo at mahina lang ang apoy. So, ngayon itong aking kawali ay luma siya dahil kailangan natin ng malaki at hindi naman natin kailangan ng talagang bungang-bungang kawali. Basta malinis siya, kahit na luma, basta malinis, diba? So, nalinisan ko na ito. Hindi ko muna sisindihan yung ating apoy. Ang una kong gagawin ay ilalagay ko muna ang aking, yan. So, ayan, gagamit tayo ng Coco-Mama. So, itong aking Coco-Mama ay 400 ml. So, ang aking obi ay mga 2 kilo na lang ang naiwan. Hindi mo natin sisindihan yung apoy. Ilalagay natin si Coco-Mama dyan.
Nakikita nyo sa aking mga video guys, ang lagi kong ginagamit ay si SM Bonus. So, subukan natin ang ating si Coco Mama. Siyempre, hindi pa rin naman mawawala yung aking si SM Bonus. And then, ang ini-next ko naman, ang ilalagay ko, ayan, maglalagay lang tayo ng Angel Evaporated Creamer. Kung meron kayong evap lang naman, ay pwede naman. Pero ito yung gusto kong ilagay, kaya ilalagay natin siya. Bubuksan ko muna si Angel. Ibubusan natin dito lahat yan. So, yung Angel ko ay 410 ml. Ayan. Isusunod ko naman yung ating si condensed milk. So, meron tayo ditong 300 ml na condensed milk. Tan ko lang ito. So, ibubuhos natin lahat yung ating condensed dito. Simutin na natin para hindi sayang, di ba? So, meron tayo ditong 1½ cup ng ating white sugar. Yan, ibuhos na natin yan dyan. Maglalagay naman tayo ng 1 teaspoon ng ating iodized salt. Yan. So, kailangan lang natin itong haluin hanggang sa matunaw po ang ating sugar at yung ating asin. Pwede nating buksan yung ating apoy. Ilagay lang natin yung ating apoy sa pinaka-low heat, sa pinaka-mahinang apoy. So, pwede nating ilagay yung ating si ubi dito sa ating kawali. So, wag po nating alisin po ang ating kamay sa ating kawali. Yan, halo-halo lang para hindi po masusunog ang ating ilalim, ang ating kawali. So, naka 15 minutes na ako mula nung nilagay ko yung aking ubi. So, ayan ang kanyang hitsura. Hinaan ko lang yung aking apoy para hindi po masusunog. Mula nung nilagay ko yung ubi ko, hindi ko hininto yung aking kamay sa paghalo-halo. So, kailangan mahaba ang inyong pasensya. So, maglalagay lang ako ng aking ubi flavor. Yan, dagdagan natin ng OB flavor yan. Kuha lang ako ng 1 teaspoon, ang aking sukatan. Lagyan natin ng 1 teaspoon OB flavor. Haluin natin to. Yan, para madagdagan po ang kanyang kulay. Para talagang ubi na ubi, diba? Kasi medyo bitin ang kanyang kulay kanina. So, lalagyan lang natin ng pangpakulay. Kailangan talaga mahaba ang pasensya, guys. Kasi nakakapagod po siya. Ihahalo-halo. Nakakangawit po ng braso. Lalaki ang ating mga braso dito. Yung mga nagdinegosyo ng ubi, ang lalaki siguro ng mga braso nito. Yung mga nagumagawa ng halaya ubi, ano? Dapat dito, mga malalaki ang gagawa talaga ng halaya ubi. So, ayan, nahalo na natin lahat ito. So, maglalagay na ako ng aking SM Bonus Coconut Cream. Ang ating coconut cream na SM Bonus. 400 ml. Mas marami po ang ating gata na ilalagay. Mas lalo pong malasa ang ating ubi halaya. So, bubuksan ko muna yung aking coconut cream. Ayan, bubuksan natin. Paghahaluin lang natin ito. Mahina lang yung ating apoy, guys, ha. Antayin lang natin ito. Kailangan mahaba ang pasensya. Mahaba ang pasensya. So, ayan na guys. After ng 50 minutes ko siya. Yes guys, 50 minutes kung akong naghalo-halo sa kanya. Ayan na po. Napakalapot po ng ating texture. Yan. Yung ating ubi, diba? Sobrang lapot. Mukhang pwede na siya. Dahil napakalapot na po niya. Biruin mo, 50 minutes ko siya, diba? 50 ka minuto ko siyang hinalo-halo. Sumakit na ang aking mga braso, guys. Gusto ko nang mag-surrender. Pero hindi pwede dahil kailangan makita ninyo ang aking ubi halaya. Diba? Ayan. Super lapot. Okay? Meron tayo ditong star margarine. Lalagay lang ako ng 4 tablespoon ng star margarine natin. Yan. 4 tablespoon yung nilagay ko dahil marami po ang ating ubi. Since na nilagay na natin yung ating star margarine, mga 3 to 4 minutes guys, pwede na natin itong patayin. Kailangan na matunaw yung margarine natin at naghalo-halo siya sa ating halaya ubi. So ayan, natunaw na yung ating margarine. Yan, ang bango. Patayin mo natin yung ating apoy. Ayan, palalamigin lang natin ito ng mga 30 minutes. Tanggalin natin dito sa kalan. And after ng 30 minutes na malamig na siya, pwede na nating ilagay sa ating mga Tupperware o sa ating mga lanyera. Kung meron kayong lanyera, kung gusto nyo ilagay, diba? So, kung napapansin niyo, yung aking ubi po, ang aking halaya ubi, ay hindi ko masyadong pinulaya ng todo. So, sakto lang po ang kanyang kulay. Purple din naman siya. Pero, dyan sa camera ay parang akala nyo brown siya. Pero, purple po yan.
Konti lang po lang talaga ang nilagay ko, food coloring. So ngayon guys, malamig na yung ating si ubi. Ko lang ako ng aking disposable at lanyera. Pwede kayong mamili kung anong gusto ninyong paglagyan. Papahiran natin ng star margarine yung ating mga paglalagyan ng ating halaya ubi. So ayan, lagyan natin ng bawat paligid nito, lahat ng star margarine. Lalagyan na natin ng ubi halaya. Papantayin lang natin para maganda siya. Pag nilipat natin to bukas sa isa pang disposable, ay mas maganda siya tingnan. Dito naman, ayan, kalahati lang yung lagyan ko. Ilagay ko dyan. At mas masarap siya kung after nating malagyan at mailagay ang ating halaya dito sa ating lanyera, ay ilalagay natin to sa ref. At masarap siya kainin kinabukasan o pag malamig. Diba? Diba guys? So, eto na ang ating ubi halaya. Salamat sa panonood ninyo sa aking video na ito. At makakaasa kayong marami pa akong magagawa na video dito sa ating Inday Baby's Kitchen. Huwag kalimutan mag-like at mag-share. Maraming salamat sa mga taong nagsusuporta sa aking channel. God bless sa inyong lahat. This is Inday Baby's Kitchen. Oh, Cooper, don't run away. Tanggalin lang natin tong may sira dito. Tanggalin natin yan. Now you so money.